tanggap namin ng isang happiness today. And today is, I don't know the date, today is August 23. Ala, nawala yung ano ko. August 23 ba talaga? Tingnan mo nga, Papa. Oo nga, August 23 yan. It's August 23 and it's Monday. Pakitingin nga. I'm not sure, ha? Ngayon ay may happiness tayo na bubuksan. Very big happiness. Very big balikbayan box. Okay guys, dito tayo kasi dito medyo maluang-luang. Alam niyo namang masikip ang bahay natin. Nandito tayo. This is my favorite location here at home. Kasi ito yung laging nandyan lang ako. Kaya nandito na lahat. Pagkain, lutuin, nandyan na lahat. At dito rin ako magbubukas ng happiness! Yay! Paligpakan naman na. Gusto niyo ba yan? Happy ba kayo? Happy naman sana kayo guys. Ayan, siya magugupit yung dalawang bata nahihingiyang sumali. Kaya kami na lang dalawa muna. Wala, nag-computer So, ayun, nag-game sila. Pasensya na kayo sa ayos ko, pero alam nyo, happy lang ako, kaya hindi na ako nag-ayos. Okay na lang, ito na lang tignan nyo, yung mga nandito sa loob nito. Op, ayusin, op, op. Yan, very good. At ito ay, curious kayo kung saan galing? Meron siyang sobre dito. May sobre siya dito. Ito po siya. Andito po ang pangalan ng nagpadala. Hindi ko na sasabihin, pero sabihin kung sino. Siya po ay mama niya. Ang mother-in-law ko po na nagmamahal sa amin ay nagpadala na naman ng box. Alam niyo naman, regularly ay nagpapadala. At maraming iba't ibang mga pinapadala, kaya ipapakita ko sa inyo. Pasensya na kayo nilagyan kong divider kasi pupunta dito sa loob yung mga cats at nakikigulo. Kaya nilagyan ko siya ng divider dyan kasi nandun sila sa terrace. Sa balcony. Kaya, ayan. Wow, nakubera ng... Meron siyang pangpunas ng alikabok. Ayan. Wow! Magpunas tayong alikabok. Yes, wala sa Pilipinas ito, guys. Kaya nagpadala dito siguro. Oh my God. Wow! May rosemary. Marijuana. Simbaho ka. Hoy! Baka mamaya marijuana. Sige, pakita mo. Rosemary na dried. Ayan. Tapos, as usual, meron tayo ng mga non-fat dry milk. Ito po yung mga pinamimigay ko sa mga matatandang kawawa. Pang-almusal, no? Kasi hindi naman masyadong ginagamit ng mga bata, kaya pinamimigay ko. Pati itong mga ito, pinamimigay ko yung mga... Ayan, mga Rice Krispies. Mga ganyan, yung nilalagay sa milk pag umaga. Cereals. Ayusin mo naman. Dahan-dahan ka naman. Pumutok siguro. Teka, kuha ko ng lagayan natin or dito na muna lang muna. Dito na lang muna. Ayan. Kasi may mga bibigat dyan. Dahan-dahanin mo. Pumutok ko. Excited siya, guys. Excited, di alam ang gawin. My God, masayang masaya. Kasi maraming grasya, maraming malalapang. Pampataba. Hindi guys, sa totoo lang ha, seriously. Tuwan-tuwa ako pag nakakatanggap ng ganito kasi marami tayong mabibigyan. Ang dami naming nabibigyan nitong ganito. Itong mga, lalo na itong mga milk na ganito. Yung mga, kung merong mga Quaker Oats, yan yung pinamimigay ko. Oh, ano ito? Delfanti Milano Collagen Anti-Aging Day Cream. Pampagwapa, pampaganda. Meron ako 24K. Delfanti. Wow, pampa-beauty guys. Makita mo naman. Delfanti. Oh my God. Paano ito? Nabutas. Okay, dalihan natin. I-steady mo lang doon. Hindi mas maganda rin. Ha? May Nesquik. Ilagay ko na lang sa saig. Ayan, merong Chocomilk. I-steady mo na para di ka Ito yung mga delatang ganyan. Dami, oh. Oh, meron na naman. At meron tayong mga ano ito? Premium Orchard Cranberry Yogurt Blend. Yung hinahalo sa yogurt ito guys na mga dried nuts, mga raisins, meron siyang blueberry dried, mga ganon. Mga nuts, yan, almond. Ang daming almonds, my favorite.
tsaka gusto ko kasi ito para sa pang-cooking ko, cooking ingredients. Ayan, cooking ingredients. Dito na natin ilagay. Tapos, itong mga mabibigat dito ko nilagay. Meron tayong Mission Pride. Isahin ko. Ayan, dalian natin. At wow! Ang daming pampataba. At least, di na ako bibili ng corned beef kasi ang mahal ng corned beef, guys. Yung binibili namin na tag 130 lang noon. Ngayon ay 229, ganun. 260. Ang mahal dito ng corned beef. Kaya, salamat sa Diyos at maraming ganyan. Makatipid ako ngayon. Oh, ang daming corned beef, ha? Dami, ha? Itong mga ito. May holes na relief. Ano ito? Candy? Yes. Uy, may candy. At ano naman ito? Apple snacks. Unsweetened apple sauce. Apple sauce. Teka. Luluhod ako. Wow! Ito yung favorite. Yes! Yung ano namin, yung... ang istorya nito, guys, bumili na lang kami ng malaki. Alam niyo kung magkano na ngayon sa BQ yung malaki nito? Oh my God, maniwala kahit sa hindi. Noon, ang bili namin is 800 lang. Ngayon ay 1,000... 500. 1,500? Ewan ko. Mga 1,800 eh. Yeah? Oo, kaya nga nagulat ako eh. Kaya Tumaas nga ang- eh, kaya ang laki ng doble niya. Tumaas ang Laki ng bilihin doble. ngayon. Grabe na. Wow! May pamigay ako ng mga Quaker Oats, sirat, yung mga nuts, mga beans, meron tayong beans, meron tayong, wow! Ito, favorite ito pag nanood ng movie dito, pag nagbanding kami. Yung, ano ito guys, yung Pistachio. pistachio. Pistachios ang tawag nila sa English, pistachio sa amin. Ito naman ay, meron namang mga, wow! Gusto nyo to? Vienna sausage at saka potted meat. Parang ano, yung nilalagay sa sandwich. Mahal yan dito. Oo nga, teka. At isahin natin ha. Tingnan nyo. Wow, ito yung pinamimigay ko sa matanda. See? Yun ang iniisip ko lagi, yung ipapamigay. Kasi kawawa eh. Meron na naman. Meron na naman tayong i-supply. At ito naman ay yung fruit mix. I-steady mo lang yan. I-steady mo lang yan. Corned beef again. Wow, ito. Mahal din to. Spam. Di na tayo bibili. 200 plus ito eh. Kita mo yan? Oh, laking tipid natin ngayon. Oh, pasta. Yes, para sa macaroni salad. At saka white beans. Wow, Nesquik na strawberry. Strawberry Nesquik. Hindi pa nga ubos yung pinadala niya noon. Meron na naman. Smoky bean barbecue. Bean barbecue, guys. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Ngayon lang ako nakakita niyan. Parang noodles yan. Lagyan mo ng hot water siguro yan. Siguro, ready na. Ready na. Ayan, meron pa oh. Yan, ready na yan. Itong mga ito, oh, meron pa. Ultimo mga potato chips. My God, yung hinangat-ngat pag nanood ng TV. Pampataba, pampataba. Pampataba, mga rice na ganyan. Meron tayong i-distribute sa mga, ano, kulang ang bigas. Ayan. At ito ay apple sauce. Ito ay green peas. Yung mga pang-ingredients natin. Ito ay choco milk. Ang dami. Naku, puro pampataba, guys. Naku, lalo tayong tatabahan nito. Wow! Omega 3! Ito ang mahal nito dito. Yung omega 3, pag binili mo, ilang capsule ito? This is 120 soft gels. Na, ang dami, oh. Oh, omega 3, 500 milligrams. Ganda! Very good. Very good to the health. Yan. Teka. Ang daming lata. Ang daming lata, guys. Wow. Grabe ah. Ito ko ilagay. Ang maliliit na ito. Steady mo yan para di ka maano pa ako eh. Mas magandang kuha kasi pag ganito. Ganun ba? At ito naman ay, naku, ultimong raisins, yung panglagay ko sa salad. Pang macaroni salad, ayan, kinumpleto na niya. Manok na lang ang kulang at mayonnaise. Corn. Baka may condense pa dito. Ay, natanggal. Dapat ganyan, oh. Beans.
Beans. Walang pork yan, beans lang. Ayan. At ito naman ay yung... Ay, salamat! Ito yung in-order ko, guys. I will show you mga plantitas. Dalawa lang. Pero at least ito, matagal namang gamit siguro. Dalawang binigay niya. Sabi ko kasi yung... Powder yan, ha? Yung fertilizer, yung rooting hormone, rooting enhancer. Ayan, pakita mo. Ayan, oh. Dalawa lang. Bakit dalawa lang? Ayan. Para pag nag-propagate ako, may gagamitin. Yan. Yan ang in-order ko talaga number 1. Okay? Tapos, ang daming ganito. Apple sauce. Ang daming Sarap apple sa sauce. ilagay sa barbecue. Okay. Campbell chicken noodle soup. Ang Mission Pride non-peeled apricot. Ay, ito ang gusto ko. Yung albicocca, apricot. Apricot yan. Sa Italian yan ay albicocca. At ito naman ay yung mga ready na. Initin mo lang na chicken noodle soup at saka yung vegetable soup. Ayan. Vegetable cream. Ay, ewan kung anong tawag dyan. Wow! Ito, di na ako bibili ng... Malapit nang maubos yung olive oil. Kaya, thank you Lord. Ako, glass yan. Buti, di nabasag lang. Buti nga't di nabasag eh. Babasagin eh. Yung beans na black, meron. Ayan, di na ako bibili. Meron naman ito, dito sa atin lahat ito. Kung gusto nyo bumili. Kasi kung di kami napapadalan, bumibili ako. Ito naman ang wala. Starkist Chunk Light Tuna, yung favorite ng mga anak ko. Ayan, ang laki. Ang laki ah. Tuna, Meron kasing tuna. lata nito na maliit eh. Maliit lang. Wala, marami. Ano ito? Wow! Naku, kayamanan. Gold bars yata. Oh. Gold bars! Ay! Chocolate material. Bars na black. Gold ano bars pa yan? na brown. Ayan. Black chocolate pa lang. Ayan, oh. Ayan, guys. Ayan, may chocolate. Ito naman, yung mga naka-cover, yung mga naka-plastic ay open natin ah. Chocolate na lang. Ayan. Ano nan? Gold bars! Ay, ang dami! Ang daming mga diamonds. Fish oil. Oh, ayan. Oh, diamonds. Fish oil. Vitamins dyan. Calcium. Vitamin C, yung need natin talaga yan. Vitamin C. Lahat naman ito need natin lahat. Itong vitamin E. Wow, I love it. Ang dami. Oh, fish oil again. And hand sanitizer gel. Ayun ta, very caring ang biyanan ko. Kung ano-ano ang nilalagay niya sa box para lang padala sa amin. Nakikita na kayo ng biyanan na ganyan. The only biyanan na nakita kong ganyan. And this one, i-reveal ang mga ito, kung ano ito. Ano ito? Wow! Woohoo! Gold bars again. Oh, ano pa mo ngayon? Oh. Maniwala. Oh, gold bars. Ang daming gold bars, oh. Wow! Gold bars, guys. Ang dami. Wow! Ha, ha, ha. Ang daming gold bars, oh. Alam na madagdagan ng bilbil natin. Ay, naku, ang bilbil niyan. Mag-alon-alon. Bahala na. Basta't masaya. Tapos ito, pistachio again. See that? Ang daming pistachios. Filet. Filet of tuna. Nesquik again, na strawberry. Yan. Yan. Tapos dito, ala, dami namang para, ano ito? Uy! What is this? Ay, mask. Face mask. Ito yung sinasabi niya, pinadala niya sa akin. Sa bagay, oh, maganda. Nagtahi na face mask. Ayan, face mask. Doon ka. Sinabihan ako na, ewan ko, kay susuot mo yun. Ganyan. So, good natin. Cover sa mukha. Ito, yung corner oats. Yan. Yun yung kinakain ng bungal na matanda. Oh, ano. Si bungal. Ito yun. Calcium. Ang daming calcium, guys.
Ako natanggal sa plastic. Dalawang bote na naman. Dami ah. Ano naman to? Chocolatey fudge. Uy, chocolatey fudge. Ang dami ah. Teka, isayin natin to. Chocolatey fudge. Ala ah. Nuts. Sana. Lagayan natin ng chocolate. Ayan. Daming vitamin. Oh my God, dami. Tapos ito pa. Prego! Butit hindi nabasag. Naku, gulas pa, no? Oh my God! Ang sarap nito guys. Ginagamit ko ito sa pasta and pizza. Yan. Alam niya kasi na mahilig akong gumawa ng pizza at pasta. At alam niya yung mga apo niya ay mahilig talagang kumain ng Italian. Wow! The favorite. Ayan. Lalo ng asawa ko. Hindi mabubuhay pag wala ito. Nox. OA. Ayan o. Ay, may dalawa na. Isang malaki, isang maliit. Wow! Oh, rice again. Ayan, marami tayong pamigay, pag-giveaway. Wow! Ito yung Mission Pride. Albicocca again, Papa. Mixed vegetables yung ginagamit ko sa ano. Sa minestrone. Raisins. Ala, nahulog na. Nabuksan. Why is it nabuksan naman? Tinikman ng kita. Tinikman ng mumuk. Ang dami guys. Grabe lagi. Ito. Dami. At ito, pink salmon. Merong Mission Pride fruit mix. Merong chicken noodle soup. Ay. Halo-halo na. Grabe lagi. Oh. Di ko alam kung ano to. Surprise. Walang balot or walang ano. Yung nakasulat siguro yan. Stockies, diced tomatoes, potatoes pala. Ito. Yan, natapon na. Ala, natapon ano ito? Nabutas yung gilid, eh. Ay! Yung ano, buto ng... Ano ito? I don't know what's this. Buto ng sunflower? Ano yata? Ay, oh, flower. Oh, see? Sunflower seed. Tapon. Natapon na. Wait. Dito ko ilagay. Ito non-fat milk. Ayan. Ay, non-fat milk. Ang daming pasta. Peanut butter. Uy, ang dami. My God, I don't know what to say. Prunes. Ito yung potato chips. May prunes. Prunes nila. Ito, ano to? May malaki dito. What is this? Boost Glucose Control Balanced Nutritional Drink. Oh, help manage blood sugar. Rich chocolate. Wow, ang sarap nito. Very healthy. Ayan. And then peanut butter, very healthy. Then yung Boost. Corn beef. Yung Boost. Corn beef, guys. Dami. Wow. Dami, ah. Gusto nyo pang panoorin? O, patayin na natin. Dami, eh. Oh, ito pa, oh. Butter golden, yung Duncan Hines perfectly moist. Gawa tayong cake, guys. And then, apricot hubs. Alam ng biyanan ko, favorite namin yung apricot. Yung albicocca. Ayan, mga beans, daming beans. Ayan, ang daming beans dito. Oh, oh. Daming mixed veggies. Ano ka? Oh my God. What is that? Dami, ah. Dito naman lahat sa Pilipinas yan. Nandito nga sa Pilipinas, pero iba rin yung galing na yung heartily given, di po ba? Na kahit meron dito, ay ina-appreciate pa rin natin kasi gustong-gusto niya magpadala. Alam nyo na, pag mahal mo ang isang tao, gusto mong magpadala. Gulas, buti hindi nabasag yan. Ayan. Ito. Ala, oo nga. Buti nga't dinabasag. Oh, panlagay sa pizza. Oh my God. Walang reason na hindi ako gagawa ng pizza. And then, yung mga candies, balls, candies chocolate. Ala, ang daming chocolate, oh.
Pero pag yung tomato naman, ang babasagin, oh. Ang daming chocolate. Dami pang ganito, oh, yung snack. Lagyan mo sa supot siya. Oh. Ano? Ano yan? Oh my God, isayin natin. Isayin natin dito. Dami. Wow, busog na busog. Para kang namalingki ng, para kang nanalo sa ano, no? Cranberries, I love this. Dried cranberries, ang dami eh, oh. Raisins. Cranberries, ang dami. I love cranberries. Raisins. Daming raisins. Chocolate. Eh, tumutok yung iba. Yung ko tumutok yung iba. Puputok na. Nadaganan sa mga kalata. Oo. Ang dami, oh. Dami kasi. Mga pang snack. May gulay. Ang dami. Pero usog. My God, sagana sa grasya. Nanalo ako sa sweepstakes, sa loto, sa, hayalay, sa, wow! Ito na yung sili. Ayan, pampasexy, pampaganda, pampalakas. Yan, pampagana. Ayan, papa ha? Pampagana at pampalibog. Ay. Sabi mo eh! Sabi nitong Sinabi mo eh! Pampalibog ka mo eh! Oo, anak ka. Sensor dyan ah. Libog daw! Sensor. Naglibog man ko. Ay, libog yun na. Bisaya ha. Hindi yun Tagalog ha. Ayan. Ah. Dami. Ano yan? Bigas yan? Ano ito? Oo, dala pa ng bigas. What is this? Wala nang bigas sa Pilipinas dyan? Bakit? Naubusan ng bigas sa Pilipinas. Wala nang rasyon kasi. Kaya siya nang nagrasyon guys. Walang nagrarasyon sa amin. Kaya ang rasyon namin ay galing sa Amerika. Nakita mo? Amerika ang nagrasyon sa amin. Kaparte kami ng gobyerno ng Amerika. Magalitan tayo ni Mayor Baba nito. Mayor Baba, huwag kang magalit. Ha? Ayan. Daming rice, oh. Ayan. Dami natin pamigay rice, oh. Dami kong pang-giveaway, oh. Pang-giveaway, guys. Oh, ano to? Beef stew. Market Street Premium. Itong wala dito. Beef stew is fully cooked and ready to serve. Oh, ready na. Ready na. Ready na for you. Oh, initin na lang. Uy, ready na pala. Pwede na. Ready na. Ready na yan, oh. Okay. Oo. Tamang-tama, iiwan natin yung mga bata. Yan, nalutuin nila, oh. May paano naman tayo? Hindi tayo makatikim. Hindi na. Hayaan mo lang. Ultimong cheddar cheese. Natunaw na. Lagay mo sa ref. Natunaw na yung cheddar cheese. Ito, cheese yan? Oh, Uy, tumigas ah. Para nang... matigas. Uy, tumigas yung Ala, cheese, ala. oh. Calcium talaga. Oh. Ilagay mo sa ref, ah. Wala yun. Patayin mo muna yan. Ay, na-melt na eh. Hindi naman yung ano lang yan. Nananpat. Mabuo naman yung cheese. Ito, ano to? Wow! Meron siyang Ang dami! Tinawag yan. Wow! Grabe! Uy! Ano ito? Wow! Uy, Cookie pancake. Hindi, brownie! pang-almusal yan ah. Pancake yan. Yung gagawin kong cake. Yun. Yun na. Ang merienda. Nawa tayo. Oh, yan ako. Ang dami nito. Look at this, Papa. Super dami. Teka nga. Mabigat na yan. Dilatan na lahat yan eh. Ang dami. Starkist, ang daming ganito. Siguro may, mga 100 kalatang ganito ang binili niya. Kasi alam niyang gustong-gusto ng mga bata. Sinubrahan naman yata niya. Masarap ihalo sa Alam spaghetti ko, yan. mahal to doon eh. Ihalo sa spaghetti masarap Kinanong yan. ko na kung magkano to mahal to. Spaghetti with tomato sauce. Mahal sa Amerika to, oy. Biro mo yan. Uy. Ang dami. Sabi ko kasi gustong-gusto nila Marco. Ang dami, my gosh. Diyan, oh. Lagyan mo sa floor eh. Hindi magkasya sa ano. Saan ko Hindi lalagay? magkasya sa lamesa. O, dito na lang sa sahig Hindi, nilagay. ano lang, ayos ko mamaya. Ang dami Oh. lapa. Oy, grabe naman dami naman yung ano niya. Ang laki ng box kasi yun. Grabe. Kaya pala mabigat. Oh my God, dami. Uy, meron pang parmigiano ka na. Ano yung parmigiano cheese yan? Saan? Yan, parmesan yan. Ayun. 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 Teka lang, Bumili hintay pa. ka, excited ka. Bumili ka pa ng parmesan eh. Alam, bumili nga ako, kabibili ko lang. Merong parmesan? Yan, parmesan. Yan, yan, yan. Hindi, oy. Di isa lang dyan, oh. Tabi. Yan. Ay, meron!
Parang isang yan. Ala, kabibili ko lang. Okay lang. Stock natin. Okay lang. Ito, marami pa ako nito. Nagpadala rin siya nung una. Alam niya kasing mahilig ako magluto. Hala, ang dami nitong ganito. Dami, guys. Ang dami. I don't know what to say. Wala na mabibigyan. Nakaharang na ulo mo. Oh. Ang dami eh. Oh. Look at that naman. My God, dami ha. Delata, grabe na. Dami ha. Oh, para akong naka-dig out ng ano? Naka-dig out ng kayamanan. May kayamanan dito guys, dami. Tama-tama yung stock kasi mahal ang delata ngayon. Mahal na. Tama, makatipid ako ngayon. Malaki ang tipid ko. Alam niyo, makakatipid ako, makabili na naman ako ng tanim. Tama na muna yung tanim. Tama na muna yung tanim. Tipid ako, meron na akong mabiling tanim. Okay? Tama na yung tanim kasi nagmahal na ngayon. Sobra na. Huwag na, tama na. Mabusan na yung mga seller sa amin. Kaya ayaw na namin lumapit doon. Sa paano? Mamaya, pamalitan nila yun. Wala, Tama na yung tawad ko, hindi naman binibigay. Huwag na lang, tama na. Huwag na. O, ano naman to? Cranberries pa. O, may mga wafer pa. Wafer. O, pang filet na salmon. Tuna. Dami. Uy, dami pang snack ha. O, yung ganito. Ang pangalan nito. Hindi ko alam, ano ba yan? Meron pa kasama yan na apat eh. Nakabalot na yun. Ito? Oh, yan. Yan o, ang dami o. Natanggal yung ano yung etiketa niya. Natanggal. Ganito yan o. Ganito yan o. Ano ba yan? Noodles yan? Parang noodles. Ano siya? Ambrosia Smoky Bean Barbecue. Ayan o. Parang chili con carne. Ayan. Lagyan mo hot water lang ha. Oh. Baked beans, vegetables. Ang dami. Gulay. Talaga naman. Dami Starkist. Oh. Daming tomato sauce. Wow, tomato sauce, diced Hindi ka nabibili ng potatoes. tomato. Diretso, may spaghetti pa oh. Diretso luto na oh. Grabe, may pang-aros tip. Hindi na tayo kakapos. Spaghetti na lang kakainin natin ngayon. Oh, may pink salmon pa. Dami, oy. Oh, menudo. Juanitas menudo. Delata. Menudo, guys. Ano ba ito? May dalawa. Oh. Menudo. Naku, again, peanut butter. Ang dami kong peanut butter dito. Meron Dami pang- pang hindi naubos. Meron pang Lipton iced tea May pala. papamigay tayo. Oh, Lipton spam. Spam. Ito ay Chef Maxwell Irregular Sliced Pears. Mixed vegetables. Black bean. Oh, meron naman dito sa atin yan, guys, kung gusto nyo bumili. Pero alam nyo, yung mga mahal natin sa buhay sa abroad, gustong matikman natin yung natitikman nila. Kaya sila nagpapadala. Lalo na yung mama nito, akala niya wala dito. Hindi naman niya alam, nandito na lahat. Ayan, daming beans, oh. Oh, ayan. Paminta. Paminta, tamang-tama, naubos din yung padala niya last month, kaya ito naman ngayon. Paminta. Ang bango niyan. Ang bango. Oh, wow! I love this. I love this. Coffee. Coffee is life. Coffee is life, guys. Ito na. Glass yan? Glass. Sus, ang buto ginabasag. Hindi naman. Salamat sa Panginoon. Hindi kaawaan ng God. At ito naman ay Lipton iced tea. Pang iced tea. Lipton iced tea powder. Ayan. Dami, no? Dami. Oh. Dami pang spam. Para tayong pumunta Oh, sa daming supermarket. spam. Namalengke tayo ng ano, marami. Oh, para rin tayong tumanggap ng pera nito. Di ba? Daming delata. Uy, Grabe, mahal ito pag delata binili ngayon. mo. Ay, ang dami kong pasta, tamang-tama lang. Alam nyo na yan, natira dun sa binigay niya ng isang supply na. Kasi para siyang ano kumbaga siya ay nagsusupply sa amin, guys.
every time na, halimbawa ito, natanggap namin. Pag nalaman niyang natanggap namin, nag-iipon uli yan ng babalutin niya. Tapos sabi nga niya, wala pa, kasi ito na-delay siya ng 1 month, guys. Itong padala niyang to. Kanina nga, tumawag Barilla yan, ano? Yung pasta na yan? Ay, Barilla. Barilla pala Barilla, yan. the Barilla, best. maganda yung This Barilla. is the best Italian pasta. made talaga yan, Yan. Barilla. Yan ang favorite ko talaga. Barilla, Italian made. Barilla. Okay. And then, sabi niya, 1 month na delay. Ngayon, meron na naman daw siyang pinamili kahapon. Sabi niya, gusto na niyang magpadala uli. Kaso mo nga lang, na-delay nga ng 1 month ito. Tinatanong niya kung nandyan na para magpadala na naman uli. Ganon. Para sa Pasko. Yan. Oh, ang dami lalaki. Daming dilata. Oh, Ang lalaki, di ba? Grabe. Oh. Dami. Hindi ko na alam ang gawin ko magbukas dito, guys. My God. Ang dami. Tapos ito pa, oh. Oh, Lipton iced tea pa. Oh my God. Diyos, ang kusawa Lipton iced tea. Pwede nang magbenta sa Naku, labas yan. kabibili ko rin kahapon. Dami kong binili. Yan Ano pa, ba may bigas yan? pa, oh. Oh my God, bigas! Ilang kilo yan? Look at this. Maharlika. Ikaw ba? Maharlika ah. Yan, maharlika. Ano? Oh my God. Bakit maharlika? Diba? Galit ko. Maharlika. Jasmine rice pala yan. Milagrosa. Jasmine rice. Yan. Jasmine rice. Sarap yan. Maharlika. Kasi jasmine. Oh Bango. my God, dami ah. Oh, wala na, empty na. Oh, dami ah. Tignan mo, baka may napaipit na ano dyan. Thumbnail, thumbnail. Ah. Okay. Oh my God, ang dami. Dami, grabe. Super dami. Oh my God, daming. Oh, grabe, dami ng dilata. Oh, Gusto mo ako. What ko to? Kunwari, karga ko. pantusawa dilata. Kunwari, karga ko. Sus, ang dami naman ito. Pagkain natin lahat. Ang dami, oh. Oh, daming pagkain. Dami. Grabe. Pirosok, pirosok. Dami, okay. Parang mga ang dami. Paalam na ako. Paalam na ako. Paalam na ako. Magpaalam na ako. Ah, paalam ka na. Sige. Ang bigat ng balikbayan box, guys. Aray! Ang bigat! Bigat! Oh, ano. Anyway, guys, thank you so much for watching. Please like, comment, share, and subscribe. Nagkakatuwaan lang tayo, guys, ha? Kasi gusto lang na i-share lahat ng happiness namin sa inyo. Alam nyo naman, sana naman ay na-entertain kayo. Alam nyo, kami mababaw lang ang kaligayahan. Pag nakatanggap ng ganyan ay talagang grabe. Umaapaw ang kaligayahan ko. Lalo pat nakakita ako ng nito at nito. Nito. Ay, sus! Oh, ayan oh. Oh. My God. Grabe na. So, thank you so much. See you again next time, guys. God bless. Stay safe. At smile lang. And then, stay inspired. Be strong, guys. Malalagpasan natin tong pandemic. Okay? Bye-bye. See you again next time. Love you, guys.